tayong meatball. Spaghetti meatball. Ayan, syempre, titikman natin kung gaano kasarap ang ating ginagawa. Hello po mga palangga, kumusta? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like. So ngayon mga palangga, ang ating gagawin, gagawa po tayo ng spaghetti with meatball. Kasi yun lang daw ang aming tanghalian, sabi ng amo ko. Gagawa tayo ng spaghetti, salad, at saka yung sa aking alaga na isa, hindi kakain ng spaghetti, chicken. Ayan. So, ngayon mga palangga, uumpisahan natin. Ito po yung gagawin natin na spaghetti brown po. Ewan ko kung mahilig sila sa mga brown kasi nagda-diet yung mga amo ko. So, ngayon mga palangga, umpisahan na natin paggawa ng piprituhin muna natin yung meatball bago gagawa ng sauce. Ayan. Ayan, mainit na.
natin after 30 minutes. Hayaan natin yan. Ayan. Hi guys, ito na po yung sa atin. Ayan. Ayan. Yung meatball. Spaghetti meatball. Ayan. Siyempre, titikman natin kung gaano kasarap ang ating ginagawa. Ayan. Hi guys. Ayan. Kakain na po tayo. Siyempre, tayo ang nagluto. Ito yung sa atin. Ayan, meatball. Kain na po tayo. Habang wala pa sila, kakain tayo. Tapos, di man kayo makita. Diyos po. Halo natin. Yan. Kain po tayo mga palangga. Pala mga palangga. Pangalan nito, hindi ako marunong maggamit ng ng chopstick. Hindi uso sa amin ang chopstick. Ang sarap. Mga palangga, kung maaari magluluto kayo, siguraduhin yung sarili para hindi magutuman. Ang sarap. Mukbang. Mukbang tayo. Kaya. May yan. Meatball. Okay na lang. Sarap pala. Pag-uwi ko sa Pinas, lutuan ko yung ano ko dito. Mahal. Hi, mahal. Shout out sa aking mahal dyan. At syempre, sa aking mga viewers na walang sawang pag-suporta sa aking channel. Mega love shout out sa inyo. Salamat po talaga mga palangga. Ayan. Shout out sa mga bisdak. Bisaya po ako. Taga Jinsan. Ayan. Ayan. Kunti na lang. Ang sarap. Tatlong meatball lang okay na sarap.
kasya na sa akin. Yan. Lagyan mo pa lang. Nagpiprep ako ng manok para akong alagay siya. Ay, mga palangga, konti na lang. Bilisan natin kasi magawa pa ako ng ano. Hindi pa ako tapos prepare sa pagkain ng tanghalian nila. Nauna akong kumain, syempre, no? Kasi kumakain sila mga alas 4. Gutom na yung ano ko, tummy. Ayan. Ayan, meatball. Ulang na. Walang gana. Bago natin to sa tatapusin yung video ko, mega love shout out sa aking mga viewers dyan, lalo na sa aking mga ka-team at syempre sa aking mga friends na loyal, na walang sawang pagsuporta, na nandito pa rin sa akin kahit hindi ako nakapunta sa kanila. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, sa aking family nandyan. Salamat po sa lahat-lahat. At yun lang po ang mai-share ko sa inyo. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Don't forget to subscribe and like. See you my next video, mga palangga. Love you all. Bye-bye. God bless us all. Ingatan ng ating sarili dahil ang katawan ay pupunan. Bye-bye. Peace.